Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Sagudayan nga rot ti surat, ti pagkasaritaan ni pagayam tayo nga Esther nga Napoluan, dagiti agkayem. Dear Manong Nemi, nagkaredwaran kami iti high school kini Merced Manong. Kad bilang ko, kad bilang nakmet a best friend. Best friend forever kano. Nagkakaskolaan kami pa Manong Nemi iti college. Agbaybay sa ono, agbaybay sa ti kursumi. Kaya't nangasawen, Manong Nemi, agpadpada kami iti oras, agpadpada kami iti subject. Ada harod mga ibaga kada kami nga kwa. Ada kano tumboy ti maysa kada kami. Nga magpadpada kami nga tunay na babae, Manong. Iti pa nagbasbasa mi iti college, adu dagitay mangimagbaga, I love you, Esther. Dati kiti mangipukpukaw, I love you, Merced. Nabay, nga maumatag seryoso kada kami, Manong. Dati amuda, saan mi kaskaso ida bilang daman agaram kada kami. Nagtulagan mi, Manong. Oh, friend, Merced, hamo pala italtalag na kita lalaki, ha? Una, kastamat kang ka. Oo, dapat pagtulagan ta. Asapol nga makapagturpos ta, nga awan ti adda boyfriend na karata. Okay? Sige. Ken masapol nga sa tantulaeng agka-boyfriend, into nadan pagsapulan ta. O sige. Amang pamarunutik Ado nga rigat na tatang hininanang ko. Kada kami nga 5 agkakapsat. Imagine, kadsiyak tinauna. Kung ang tatang hininanang ko, nga pagbasaan dak, kat tindun at ang trabaho, tulungak matandiri kakapsat ko, nga agpasa. Lalaki o babae ti ading mo? Lalaki. No graduar ton ti high school, sumurot tumaten ti construction. Dadatulag. Graduar ton ko, adak ton iti 4th year college, into graduar ti high school. Para first year na ko isumaten pa nag 4th year ko. Baka may salang atawan nga agsardeng santo no dadanton trabaho, isun tumaten ti panang tulong ko ken kuana. Aging gawa nung Nemi nga naggraduar kami ni ti college, agpadpada nga nairwar mi ti board, agpadpada pa Manong Nemi nga nakastrek kami ti trabaho. Kaya lang, saan kam nga katrabahuan? Nga balik ko na. Makamagtintinawag kami met. No kasta nga bakasyon mi Manong, makamagkuyog kami met. Awang gano talaga ti agpaspasyar kang kuana ng runa. Itan ta mangop-obisina kami ni ti bangko. Kastamat kanyak Manong. Di kaya't kung saan nga ipaluwos ni tatang idi nga damang pasyar kanyak idi basbasa. Ket itaat adan trabaho, mabaling kumamat nga damang pasyar kanyak ng maumat. Loveless since birth ako nada.
Aging ka manong naming at imaysang aldaw, bakasyon ming agpadpada, da kaming agkayem. Nakabang kami mata, naglakwat sa. Nagpaspasyar, iti mall, iti plaza. Nag-window shopping kami mata mano. Iti tadda umasadag kada kami, iti panagtugtugaw may iti maysa nga Benz, iti maysa nga parke. Hay, mga beautiful, kunana. Ni Merced manong nemi, iti nang kita keng kuha ng impangaton ng impabawa. Huy, mas matak manang kinap keng kuha na? Kinunak ng tilaw. Okay, met. Ano to okay, met? Talanga na, guwapo. Kaya lang, madlaw mo nga pur. Apapag ko na mapur. Tarelo na, lokal. Kenta pantalon na, nagkupkupas, ta t-shirt na. Kasla, t-shirt na pala, hindi na pan nga 5 taon tinapalabas. Tila pagpagam. Kaya crush ko siya. Kinuna ni Merced. Crush ko, met. Kadwa na ka nung agagayim kat may mesa nga lalakit pakrasanda. Kaya mo okay lang, kunak matinakam ko man. Sinot, arman na kada taakit, di ka iso. Nagyamam mo kada kami manong nemi. Ni Merced ti mo na ti Macder nga nangawat ti ima ni Marlon. Siyak ni Marlon. May salangan na numunga. Construction worker. Ha? Construction worker? Siyak mo't ni Esther. Nakialamano akmat manong. Kat, siyempre, nakisarasarita kada kami. Kayat yo, untek merienda. Ito, kita kamano, man ito mag-ada ka kwartak. Indular na manong tiwalit ng orela kulkulatlat. Pao ni mati klase walit na ito yun. Kuna manong name ni Merced. Okay, umanay. Pang-special nga order, pang-ordinaryong order. Okay. Anak mo ko na, mister. Ichika, libre na. Bakit di nga saan? Sige nga, Marlon. Let's go. Nabang kami ti gagangay lang nga restaurant, mano. Kaya talaga nga gagangay lang na iti order. Mahilig iti vegetable. Orala 2 klaseng vegetable, mano na iti order na. Sada fish na sinigang, sada karne. Okay, that's it. Magure kayo. Medyo ikararagan tayo. Hindi, ikararagan na labay na. O sige, nagdumog ka maaming nga talo. Ite, 10 seconds siguro. Kadidaya, thank you Lord. Kada ito yung naisagahan nga taraon. Nadada ko mga blessan nyo, bendisyonan nyo ni Marlon. So, itagastos, tarabayan na kami. Kaya angag na na yun. Amen. Ejatin tanamitim ko, mano. Pinablasan mi, hindi diay taraon. Apo, napsugak iti ya. Wari ni Merced na, no? Okay ha. Mabigla nga. Tayo nakaagbaya din. Kalbasan na, papanantay ton. Da kayo, mabalinteng shopping? Shoppingin na kami. Ito nagsoldo ak. Kasusoldong ko bakit? Domingo ita. Diba construction worker ka? Intid ko kininanang ko eh. Basid lang din reserve back nga para kanya. Pagkit allowance ko pati makalawas yan. Ginastos ko matin. Sige. Yung sa mali. Ararami dagti amin at no masensoa. Kaya na nga sawen, no siyak tun sumukat nga purman. Taktakal no ti sweldo. Loadan to puunak. Nabalin ko nga siyak to timang kontrata. Nagraduara kiti civil engineer. Iso na lang ta naminduhan nga nag-take active board. Jack no erware. Abi nga sa mo ipitlo. Engineer ka madgayam. Engineer nga construction worker.
Ngayon, barbaring no maipasaktot sumaruno nga panagtake ko. Kahit no lisensyada to ng engineer, mabaling kong tuntak kontrata, no tapunak. Apo, medyo umasansumat na natin biyag ko. Kadagiti si Marsarunong aldaw manon na mi intawag kaniyak ni Merced. Hello, Esther. Hello. Awawid ni Marlon. Kahit mo sawan? Si Katimay na pinasyat. Wala tasyak nga rutilab na. Kahit anamat ti Marignam. Napiala nga pagan-anusan. Loko ka. Nito ko na nga pagan-anusan. Idaw-dawat mo kindi ata. Ti pa nag-take na ti board. Kat may erwar na. Kat anya tamom. Baka no adapuunan na. Kat mawali ng tutik kontrata. Amom ni engineer. Kat tumay sa kontraktor. Ato ti kwa. Ma-project na. Ato makorta na. Anya tamom. Baka no ato kagayam na kadagitad na ti gobyerno. Kat aming nga project ti gobyerno. Kat itadaking kwa na. Iti dakil. Diba? Katsika, ako ba't nagaram? At nakarubaming saan nga pastrikan ni tatang? Abay, ikas ano, nakainom. Sa damad lang kami maiturid, sumango kanyak, nukasta nga nakainom da. Tsak kaya ti makaang-ango ti ara. Kat ni Marlon, anat madlaw mo kong kuwana, dabisyo na? Oh, met, nabanglumot sang aw na. Abay, nakibinisito kan? Haan kat no dadumag nasa dagmadiro pa na kanya di hangagat sigarilyo haan agat arak no iwan ng engineer iso na imposible nga wan ti pakikisama na no asang uminom baka uminom man ng pakikisama saan nga kasla kanila do mga rinabiingan na bartek da kalpasan ti talo nga bulan manong nami impadamagan niya Merced kanyak nga inaklon na kanon ni Marlon. Wow. Sorry friend. Siyak matan ti nakauna nga man na adaan ti boyfriend. Kaya una, anang aron. Katsika ngay. Alangan man nga siyak ti mapan magsapol ti lalaki nga mangarim kanyak manuada masapulak. Uy, araman nakman. Kunak ko mangharod. Alang, amang amat nung ako na agarim kang gabat ng mga opisina kan. Ito opisina nyo da? Ito talong bachelor. So nalaing ta, didak nga takayat tao man lati, mangarim kanya. O saan, mabalin siguro, sinunubya da. Ang daman di kita lalaking no ada nubyanan, ada jowanan, saan ang agarim pa yun. Nga madamat di kita lalaki, oray la adwat nobyanan, kaya't nati, adda pa ila may katlo. Kaya't kumustamat nga ron? Irinaklon mo, inarakop na ka, kaya arakop laeng ka di. Naramanan na di bibig ko. Kurang na laeng na ituyak ko. Ito na pa nag-take na di board. Uwing kayam, next month. Kadi, ngayon madamat review na. Kwa, agrib-review ka na dyan balay da. Alakit daw-dawat mo. Dati may katlo nga ba nag-take na may ruwarnan. Sabi ko ma. Adon ni kadikon daway manong naming nga dinakbatan awisan ni Merced. Awisan ka ko ma friend. Ang sumuti daw nga panag-date me kan ni Marlon. Oray no ka. Na nagarbo man lang. Ano nga nagarbo? Siyak peki di nagkastos. Ano ya? Gabat ibagbaga nang tulungan na kamsad na. Kasta. Di malas kang haruda na naka-boyfriend ka ti sikapit ti mangigas-gastos kang kuwana. Ngayon barbareng. Nagbalinton nga nanay nga engineer. Ngem nalpay ti abaga manon nemi ni Merced iti remuar ti resulta. Di pa nagteg ti board dagiti civil engineers. Awan nagan ni Marlon. Paunimit kinamalas na.
Namin talon. Huwag nga ron. Kung nakalano mo siya ti swerte na. Ano nga ron din. Ket nagtrabaho lata kas construction worker. Ngayon miso ka nun ti purman. Ano? Ison ti purman. Didi bakal ti sweldo nan. Dapasit. Ay tultulungan na matigri kakabsat na. Medya lang sa anak nga i-date no saktiag gastos ko na. So ano i-date na, nakasagana isuna. At ang din regalo na keng ka? Regalo? Paging galang ti panyo. Oo na yung nga panyo lat i-regalo na. Oo na. Sa bagay, jakmat ka sa pulang na regalo, damat aritos ko, da singsing ko, da relo, da cellphone ko, damat kwentas ko. Oo. Ano pa kumat, basapol ko. Di mo para paapen di madani ti kotse. Naman ko ngayon tiyang madamog drive. Ngayon magpatpatulong ako ni Marlon. Apay dalugan na. At ano ko bulbuludan na nga kotse. Gusto nga sursuro Ano makaalak doon ti lisensya. Barbaring no. Igatangan na to ti brand new car ni Marlon. No? At ako makontrata naan. Huwag nga ron. Katsika. Hawan na talagararem. Dadud ta. At umawahot kong text message, mga ibagbagat, I love you. Umay ka manak pasyarin di balay ko, nakad, di matumay. Among mamni kita, nakikita kon. At dapay bats tayo high school iti. Malagip mo ni Efren? Malagip ko. Arkitek isuna. Ha? Nagararam ni Efren ka, may sa arkitek? Ngayon, through message lang. Nagchat-chat kam lang. Di pa tumawag. Kung siya tumawag, cancelin na siya. Apay, di man mo. Baka matiboses na. Video call ko mapay Yung adad nga dinakayat. Apay, baka mo't na-disgrasya kit pila Ang gagama nung naming nga dinamag ko iti na minsan nga panagsarita may manin ka ni Merced. No, impainan ti bagina ka ni Marlon. Kasano ko mangipay ko? Kat dinabat kidawan. Hana? Kas pagari ka ko matag-dinner kami, kalpasan na kit intag hotel no kunana ko mabalimot siguro. No, malugoy na tiriknak. Ang saan naman nga ibaga. Natanang nga rod Di kayat na saan tulad na mapasamak ka na kayo, intun makapagkasar kayo. Yung kasanong nga rod ko mga isagana na nga ibaga ti kasar. Kitaging gana matpailang tiyak. Purman, iti construction. Palaksid ko at sa maling sideline na. Ang imauma. Kaya nangasawan, nakurang didiskarte na. Ewan gayam. Awawisan nak ni Marlon. Apay, panan nyo. Hingam kanong paspasyar. Panakano di Bagyo. Ije tagay tayo. Damad lang kwarta na yang gastusin na. Siguro kita gururnong. Di pa lang arti bagang nga burakay di papanan nyo. Kaba mapanto akas ta. Kalpasan ti makalawas manong nami aumat langin ti mauray ko nga tawag ni Merced. Iso nga siyak ti mawag manong naming unattended. Ni. Apa nga ta? Inal daw manong naming tawag kak madi. Tanda ni inuran oras tapno baka kunak na open nan. Nga maawan. Makalawas sa kastaman. Ano nga tat kinuhanan? Ano nga tat napasamak nan?
Kinon ko nagtinakem kumano. Ket gabot awan ti mauray ko nga tawag na malagtyak maten malaglagip manon nemi nga tawagan ni Sona tanu malagip ko tawagan anaten den. Iti Facebook na, iti Messenger na manon nemi saan na tamat nga naka-open. Naka-offline na kanayon. Mantikad madi. Agmes-message na kano ka manon nemi ng kaskas di nga madi. Nangatang tinapasamak kang kuhana. Nakunak tinakam kumano. Almost 3 months nga awanin ti komunikasyon mi iti gayem ko. Ano nga tan tinapasamak kang kuhana. No nakatagpasir di balay na. Inakto ng Domingo. Kunak manong naming malipatak tumatmanin. Tikado nga trabaho dito balay. Nangro na manong naming at duwan dagiti at kakapsat ko agbasbasa iti college. Sus, umad-ado dagiti gastos. Aging gang iti may isang arabi manong naming maturog ak kuman iti matugtog tiri daw ti silad ko. Ni Nanang. Abay nang, da sa nga ili manak. Ada nga sa nga ili pagbagayo. Kasano nga sa nga ili? Lalaki nga umay mang pasyar keng ka. Tama pa. Sige nang. Medyo isublik pa nga ron det brak sak rumar. Tsak ni namnama manong name. Ni Marlon. Marlon? Hi. Good evening. Flowers for you. Kaya na pasurot na nga chocolate. Aba, engineer kan? Hampay. Kasadingan tsak na irwar. May kapat nga take. Palubusan na kaad pa lang, no? Ako mati sarday kat. O rimaminano kang ag-take. Ngayon talaga nga jak gasat. Api nga may nakpanyasyar. Ni Merced. Awang ka dito komunikasyon nyo. Nabayagan nga saan tinawagan. Nabayag mo nga tsak matawagan. Daradik gundawin nga napukaw na ti cellphone na. Kaya gabotan napukaw na ti cellphone na. Masulita kung nag-cellphone ko na. Kumusta ka yun? Aba yung may nakpasyaran kita nubiyam ti best friend ko. Awan kami. Hala? Apay? Nakakita ito sa bali. Naglukumat na dyan ang gayim ko. Inagtuman ko pasyarin ina. Ando di ganigundawin nga kahit ko mapasyarin. Tapno mamuwak noon at kasasaad na maliplipatak man. Orasan ka tumapamanin. Apay ko nga. Kit gayim ko isuna. Kit nagpepeso agayim mo, gayim na ka. Apay nga saan nga sikahang nakakumamay sa rungkaran dito eh. Umunit yun at pagtrabaho am. Ano tapasama kayong kuhanan? Ada nga roden bak nang sukatan na kanyak. I see. Manong nami pinalutpot ko lahing isuna no kasano nga napasamak ti amin. Malaksid ka no manong nami nga dan ni Marlon nga boyfriend na. Boyfriend ni Merced. Nangin entertain ka no pa lang met sa bali nga lalaki nga nangaram kayang kuwana. Dede ka no di kotse at ay auto ti kwartana. Isuwakas dyan. Pasensyahan ka rin di kayem ko no kastaman. No sinaktan naman ta pusom. Okay lang. Ngayon maguri ka. Gabutawang kayo ni ti best friend ko. Siyak maten ti sublat mo. Kahit na nga sawan, second choice. Kinapudno na. Agayatak kada kayo nga dua. Ngayon gabuta dua kayo. Nagbunutak. Ana? Nagbunot at. Kasano pa nagbunot mo kung
Gayem ko nga nangimbagak na pabunutan na. Palito. Dakdakkel di maysa, basbasit di maysa. Kasano ko ma? No dakdakkel ni Merced. No basbasit, sika ko ma. Talagang i-priority ni Merced ya, tatakdakkel. So, gabot tatakdakkel tinabunot ko, ni Merced tinaram ko. May magpadbada kayo, titimbang iti puso. Iso ko naktinakam ko, no saan kam tuman nga agkagasat kini Merced, at Danister. At pagkunam ko mga rita, awang pa'y boyfriend ko. Awang kanupay, nagsalsalutsudak. Kanisupay tinakaalaak ti address mo. Nagsalutsudak, di opisina yun. Ana, aklonan na? Iapain sigid ako mga rodman na masusuro kang ayaten. Makaurayak. Basta sa lagi ng mabayan. Intong bigan. Opisina, di ba? Adakam lang ito trabaho ti asideg. Mabaling nga umay kanto dawasan sa jay opisina yo. Kalpasan na mabantag dinner date. I-date na kuno saan ka pa inaklon. Basta, bumulod ako ti kotse. Sige, nisok ko na. Kabigatag na manunemi imawagak amismo iti opisina. Iti opisina manunemi da Merced. Mabaling ka din nga makasalita ni Merced? Ay, nag-leave. Kadi. Mabaling ka din mamon ti barong cellphone number na. Ako rin ka, tasalutsudin mi king kuhanan no kayat nang ited. At dangamin policy mi kasta. Sige nga, thank you. Sabi nga tanga nag-leave. Kamusta nga tangan diya kayam ko? Domingo manong nemi. Napangkupi na share isuna ti balayda. Ngimimbagata manong nemi. Nga anda ka nung dagas kayong kuhana. Mabaman langit. No talaga ko mga napatay kakagayam na. Iso ko man may kalikagom ti pa nakatawag na kanyak ko na. Iti pa nag-date mi manong nemi Kenny Marlon. Kas gagangay. Nagiti order na. Gagangay laing ti presyo na. Kahit mo tuminom. Ti. Arak. Apay mo inom ka? Pasan uminom maserasaan. Masalutsod ko man. Ti kapawot yung ni Merced. Di mo ka di pa nagunod ti amin na. Kahit ko ti babae, kasako nagunodin ti amin na. Numalpasan ti kasal. Naging ganalt bisito. Apros, harakop. Nasingped kagayam nga ng buyo. Ang kagayam nga delikado. Ora nga tanong babae ti mangibagakeng ka. No isop mangibaga akit pagkakayat ko. Ngam no isot mangibaga baka saanin nga virgin. Tamailiw nga rod. Tisap sa pulak kat may isang virgin. Amok nga virgin ka pa lang. Kinori ni Merced. Hanin ta na. Dadamat na ng isukatan na kanya. Tsak amin makuntakin eh. Ang babaan man latan. No, di na kaya na kuntakin, hindi saan. Aging gaman nun nahimi kalpasan tiinem nga bulan, inaklon kon ni Marlon. Ket kastaon iti ragsak na manunemi ket naarakop na nga nagkan na digidi bibig ko. Kinabudno na talaga manunemi di pa lang damo ket nakarik na akon iti ayat kang kuana.
Sunulaing, tasaan ba't nga siyak ti may na muna pinasyar no dikat ni Merced nga kayem ko. Nagayan ayat da, gana nga may nakpagtan pinasyar ni Marlon, tada kano, baknang nga nang isukatan ni Merced kang kuana. Sumat lang gayam nga dinakamamon di kayem ko, kabatabak nang badgayam. Ada nga rin nagkinaawatan mi, manong nemi, keniya Marlon. Ket kalpasan tinem wano talong nga bulan sipud adan relasyon mi. Hinawis na. Paano ta? Kahit ko nagpaspasyar. Abi nga rin sa tarawatan. Abi mahilig ka na kita kupkupas. Nabay nga may nansanak limatang tarawatan eh. Tapay. Adaming tultulungan ang kapsat ko. Kaya rin matsya ka. Tultulungan ang kapsat ko. Ang yung ikakmatipan na, masabro mat nga mga sibro, sa valid style ko eh. Baka kaya't magpalibre ita. Nasyakti manghilibre kang ka. Hamat ka na. Kawakay naman. Amo, mikal ka naga kung kumat ka tumasenso. Amo, once nga, talagang engineer ako, sarsara pa ti kontrataak no kas pagarikan. At halos siya akong ti kontraktor eh. At siya akong ti makibibid. Kadi, ado ko mamadlat at may ganang kwarta. Ay, mekan, tanang birianda. Hey, mabitlaing. Adi masadig manong naming ang kuwapo. Kaya makita mlatabot nga nabaknang. Abi ka di, sir? Sika ni... siya ni Walter, sir. Diba, agkong kontrata ka? Sir, siya lang di babaon ni kontraktor. Eh, saan ko pa nga min ay pasa ni board ko eh. Kasta? Nubiak. Nubiak, sir. Napintas. Hi, Miss Beautiful. Hi, sir. Dexter ko naman latangan niya. Nice meeting you. Intayan at nakulap na manunemi tinalyaw ko nga imuna niya Marlon. Nagtungin. Kahit nasawan, palubusan na nga makiabrasa kang kuhana. Yan, nabrasa na. Engineer Marlon? Hindi na kawawagan ti engineer, sir. Kaya ang ko pa na reward board ko eh. Marlon. Yes, sir. Just call me Marlon. Diyak ka di pa kabasulan, no? Iti mismo nga sangwanam kita. Armek tinobiam. Oh, may ganun? Ala, Marlon Intan. Hey, mabitlaeng, Esther. Apay harman nagsarkat na. Adala yung tiabay ko ti boyfriend ko. Ngayon kita ang talangana. Sama kita ang tilangak. Kahit nangasawan. Nabakbak na nga kamang imitisona. No, ikang kaita nga oras iti 100,000 pesos. Sumurot ka kanya? Ada, nakasagana. Ito, kapag di bangko amin eh, may isang bundle, 100,000 pesos. Marlon, let's go. Sir, sorry. Mabiglang, Marlon. Mabiglang. Ang mga numaagaw mukha niya ti girlfriend ko. Maagaw ko nga ta. Tag-ibasitim nga ti 100,000. Okay. Ado tayo, kas makikita mo, nakabangbang ti jacket ko. Okay, another 100. 200,000. Madi ka pa'y? Sumurot ka lang kanya. Kaya nung sumurot aking kanya, taramitan ta. Kaya nung sumurot ka kanya ako, pinanawa mo yung boyfriend mo, ni Marlon. Si kakin siya kitan ti
agjowa. Aw may asawa. Nakasagana nga mga asawa kang ka. At daan ako kabukbukotan nga balay. May sa ka businessman. Okay. Gulpi akong tapos malpasan. Oh. 500,000. 500,000. I'm sorry, sir. Okay. Tapos lumalaing malpasan. Oh, 500. Another 500. 1 million. Alam, bilangin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nga sagsanga gasot. Alala, iganamot kami na. Baka di ka pa nakagamti 1 million pesos. Ala, itayam da ma'am. Tapos nung iparabaw ko. Data, okay? Tinalyaw ko manong name ni Marlon. Hangang ko noon eh. Ana, saan lang ako 1 million? Di may kamamakwarta. Gabutan nyaman ti kwartak no gasawatan. Kwartam meten. Sa anak lang basta milyonaryo. Dandani ako nagbaling nga bilyonaryo. Gabuta, puminpintas ti business ko. All over the country. Kat mabalimpay nga ag business at abroad. Sige sir, isublik kang ganito eh. Ano? Gabot na matang ka. Sige, alagin mo lang, tasak ti mga bulsa. Awan pangikmanam eh. Hanggang man na tabag mo. Tabasit mo tabag mo. Marlon, let's go. Intan-tan, pumanaw tatuyin eh. At aywan ta na ito nga lalaki. Di mo kayat? Tiyan niya. Milyonaryo suna. Agbalinan itong kamilyonaryo. Pag ano kumatitaw nga damok lang makita. Sa may sasikat ipatpatid ko. Ore awan milyon mo. Ore awan 100,000 mo. Basta sikat ipatpatid ko. Let's go. Sorry sir ha. Tinakmat gaya may isukat na tinubiyak. Okay, congratulations Marlon. Ay, mamanutikas ta nga babae. Yeah. Ayatem ken i-care mo ni Esther. Naban gamin manong nemi ti restaurant. Nagluko na yung lalaki. Napanakit tinakutawaran. Agbabawi ka? Agbabawi ka kanya? Waiter, si katagurot na. Gabuto siya tagbayad. Sige tagbayad. Abi nga hindi mo inahaya at 1 million. Tuyayat ko kat saan na pulos nga magkatanan. Di pa nagayat ko keng Kamarlon. Wala nga bumaknang ka kuman. Nagayatak. Ure ka burandak ti pirak. Santo ang palbalot pa nagayat ko keng ka. Sabi ko mantakas-takan tumit Marlon. I love you, Esther. Sika talaga tinikari para kanyak. Among kadingas at napasamak. Kada kami ini, kinimersen. Ana? Ada nang ijaya ken kuana, ti kwarta. No kasant napasamak idi kastawa ti napasamak itay. Pikas jay. Wano, agori ka. Kinanduam na yung lalaki? Kakunsabom? Kinatulag mo? Kinatulag mo na jay? Kasi dyan tinapasamak idi kada kami kani Merced. Amom, nagpatinggalang ti 500,000. Inawatan ni Merced. Simurotan kang kuhana. Naipay nanti bagina. What? Ngimamong ka din na sino? Team mo na nakaraman iti kaya mo? Driver ko lang. Ano tikit mo usawin? Dahil na nag-order ta. Manganta pa eh. Uy, special na in order mo ah.
Because you are my special. And I'm also your special. Hindi ka maawatan, Marlon. Maawatan na. Ngam kasala di mo ngamin kaya't nga awatan. Ngam anak na basama ka talaga kay ni Merced. Driver ko. Di ka denden na ita. Ano nga driver mo? Personal driver? May isa ka naging driver iti kumpanyak. Saan ka nga construction worker lang? May isa ka businessman. Marlon. Kinagyaman at tas anak ng sukat ti 1 million pesos. Nga na dya kwarta kat sampay nga hus-hus to nga kwarta. Fake na dya. Yeah, fake ka kwarta na dya. Di man sa nga businessman. Nagpepeso ko mga businessman. Hanga kasi siya nga kasilat pamayan na at kwarta na nga milyon. Kamong kalag ito agad alis to lang ti ma-hold up. No, hamong-hamong at papa at i-care ti kwarta. Magantan. Special iti in order ko. Because you are my special and I'm also your special. Anong name kasla mapagsisilpukon na kiti pasama. Marlon? Yes, sweetheart. Mapagsisilpong ka din na kiti pasama. Sinubok mo ni Merced. Yeah. Kat pimatulit driver at amo na kat milyonaryo. Saan nagsinubok? Nga inulit? Nga insublat na sinubok? Yep. 1 million na arutin, di mo pa ilakayat. Kat ni Merced kat 500,000. Nga si kalayang tinakang ngigak. Nga ti panagayat mo kanyak kat saan nga magkatadan. Sweetheart, noon yaman ti problema, iti pamilyam, at tuya ka magtulong ka na kayo. Sa mo na panunutan pa kadya swaldom kat isunitad mo ka na gini kakabsat mo ti panagbasa da. I-deposituan ta ida, iti para kadakwada. Kalpasan dito kahit kung iyam amuna ka na gini parents mo. Ang imat na gusto nga nagan mo, Marlon. Mabit lang. Dito ti calling card ko. Kanda kita, dahita ti nagan ti kompanya. Nasakti, agtagi ko. Sika? Katuan siya ni Marlon. Amo nga Marlon, tinagan na, taking ko ka rito, yung tsaka mong sika. Ana, oh my God. Ngayon, ore nung may sakala construction worker, ipatpatag ka, urisan ka nga. Wen, amo ka ron. Oh, apig sangit ka. Saan kong hinarapaap ti kastoy, Marlon? Tinarapaap ko laeng ket agtultuloy ti salunat ko nga mangtulong ka iti kakabsat ko tapos na makapagbasa naman. Nga matulungak na iti parents ko nga sumaya at ti kasasada. Nga saan na nga madandanagan nung astakanda bagyo. Isungat nga ko nakeng ka na kahit kong mamamoy da. Kahit kung maamuan ti sitwasyon. No kahit mo nga ibalayan ta ida, iti napintas ka, natalgad, okay. Yan ang tutunay, diri tao no biglang nakapidot, nakakalin ni Esther ti balitok ko na da. Ilang tad kong tumatin bagi. Nga sana kung naggususan ka rin iti kupas nga arumatin. No, agpakita ka na kayo. Thank you, Lord. Yung ulit, saan ko inambisyon? Tikas to yung kasasaad ti biyag. Kit kaya't ko, Marlon, saan lang nga kita kakamsat ko, naganak kanyak ti tulungan ta. Wen, di kakabag yung mga kasapulan ti tulong.
tulungan tayo da. Huwag dalang abusuin ti maitad nga tulong ka dakwada. Masapon nga ipatag da. Mas daaw as lasaan nga mamati manong nemi da tatang kininanang kandigdi kakapsat ko. Nga baka kadakwada nga sekreto dalang nga sandang iwarwaras. Nga ni manang da, nga Esther, ti anak da nga ni Esther, kata makaasawa iti nabaknang. Nga mamaglupos ka namin pinsan ti biyak ni. E magakmat kandigdi kakapsat ko nga handang abusuan. No pa'y amuda nga. Mangted kami, iti anya manakasapulan da kwarta. Numano manong nemi, iti namnamami nga magastos daging ka nga makatrupos da, is indepositumi para kadakwanan. Kastamit manong, nga binalbaliwan mi ti balay mi, ti family house mi. Natalged, ang panakkilen, umanay kam amin, uri nagtitipon kami, gasang kapamilyaan ng nagpamilya kami. Maysa, nadakila compound, kendakila balay. Nadlaw manong nemi, di kiti kabagyan mi, kan karuba mi, iti panaglupos ti biyag mi. Sa amin nga inibak manong nemi, idi nadumtengan, ti panagkalay sa mi, kani Marlon. Ukur ka, tigayam ko. Kahit ko isumutlat binubunor ko. Kaya't na nga ta. Sabi nga nga dyan makunta kaya. Diin tapas siya rin iso ng balay da. Saan nga ti family house da manon name tinapanambi. Dapang kami ti may salang gaganya nga balay. Ay boss, nakigayam. Sino iso naping bus? Tayo ko na nga driver ko, ti kumpanya. Kumusta ni Marcel? Ada taon nag-boss? Matibag na so ang napantibisina. Nag-asawa kayon? Hampay. Kahit kung harot nag-asawa kami, di na ba't pa'y kaya? Anak, di na kahit tagsiko. Manong nemi, nagigtot ni Merced, edi makita na kami kini Marlon. Ah, Esther, saan Marlon? Kumusta ka? Best friend. Gusto nagkuyog kayo man. O may nakakarot pa siya rin. Tano kayat mo, si Kamad lang nagbaling nga may honor ko. Nagkasar kami kini Marlon. Amom ka din nga iso na kat... Sinubok nakmat. Nga mawanti ng sukatak kang kuha na ore kasanot ka doong pirak. Nagbidutak. Nagbababawi no aping inawat ko ti 500,000. Kit si muro tak kaleta ka lalaki. Numuro tayong paypayso naman. In-check-in na. Kung naman lang talagang abak na. Naladawan ti amin ti mamuak nga. Driver lagayam. Kahit ni Marlon, kahit asito kung kukat at kumpanya. Kahit ko iti nagsubli ni Marlon, nga dinakmatan kaya. Handa ka na kaya tata. Magatadan mat kami, ti panagayat mo kayong kuhana. Nagasgasat kami, iti siyak, friend. Si kamot ngamin. Hamo inosar ta pusom. Saan ka nagbaling na sinaw, kinapudnon ta pusom nga gayat. Kung garon. Di ka mo opisina? Ambad. Kasjay. Manulat sweldo ni Kleto. Di ba yung manay nga pagbayad mi ka naging bills. No, muna ka na bisyo na. Ano yung bisyo na? Sugador. Kat manas pagaligan saan kayo nga kasurutan mabalimot pa lang isina. At di kayo matpanagkasar. Kat balbaliwan titurong tibiyag mo, friend. Unsa? Linaksid na pa yung nagdi parents ko, so hawag kam sa diyabalay. Kabuti kasi ito yung aramid ko. Mga opisina,
nakilip-inak din ti may salang nga gagahin nga company driver. Ana, si kamid lang? Kamu na, kasi kaim di best friend mo, di siya ti medubunor mo. Na siya kumakit ti bride. Yung si kamad gayam, tinagbaling nga bride di Marlon. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagkalay sa kami kini Marlon. Natiagdama, kat siyempre, nagikatakon ti opisinak, ta nagtinulong kami kini Marlon, nga nangasikaso, iti business mi. Di kani kakamsat ko manong nemi natungpal damat terapaapda. Kat nadaan damat tinapintas nga trabaho, at damat ten asawa, dagiti duwang adjek. Dagiti duwang inaudi, handa pa nga nag-asawa. Idinto tani Esther, ni Merced manong nemi, inalami, iti kumpanyami, ket nangatot posisyon na. Balasang pala ang naging ganayta. Idinto taduan ti anak mi kini Marlon. Kasi ito nagtulagan mi kini Marlon, manong nemi, tumultulong kami. Nang runa kadig talaga ngagkasapulan ti tulong. Dahito nga rin ti pagkasaritak, manong nemi, kat thank you, ti anos mo nga nang urnos, kalpasan nga nag-inside kang kadit Italian. Thank you tilaing mo nga nang iba, sakit sabi ko mat, at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsaramingan ti biyag, kadagi di padak nga nagbuya. More power to your program. Ito yung nga rin agyaman nga pagaya mo, Esther.